Hi guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano parang nalanta na guys, bumalik siya talaga sa dati pag asin ang hinugas nyo. Ayan, sarap diba? Bumalik yung pagka-presko niya. Ayan, tapos sausaw mo susuka, sarap. Naglaway ko. Ayan na guys, for today's video, salamat sa pakikinig. Kain na tayo. So, hindi pa nag-subscribe, subscribe naman kayo. Kawawa naman ako. Bye!